Philippines! May bisita ako guys. Oh. Come on! May bisita tayo. Liam! Liam! Sobrang aga. 7 o'clock, 8 o'clock ngayon guys. Good morning! Ang ganda ng umaga. Maginaw-ginaw kahit may araw. So ngayon guys, ito yun guys. Nakalimutan ko na mayroon pala akong string beans. I-harvest natin. Nakalimutan ko. So ngayon kukunin natin. Look. Kasi nga nasisira na. Maluto pa ito. Nakalimutan ko kasi. Sabi ko may garden pala ako. Sus. Look. Nasira yung iba. But anyway, okay lang yan. Maluto pa. Lutuin natin ito mamaya. Stir fry natin. Stir fry. Stir fry. Diba? Look. So, at least mayroon pa tayo. Ang dami pang baby, oh. Look, oh, mga baby, oh. Look, mahaba, oh. Ang haba ni pare. Ayan. Kunin natin sila para lutuin. Look, mayroon pa dito. Akala ko na mamatay na kay tignan nyo yung dahon, oh. Diba? Tignan nyo yung dahon na yan. Look. Ano din pa dito? Ito. Kunin na natin ito kahit maliit pa para ma-enjoy natin. Diba? Then meron dito. Ito. Yun. And then ito isa. Look. Makain pa ito guys. And then ano pa? Meron pa ba? Baby pa man yung iba. Oy. Yan dyan may baby dyan oh. Okay. And then marami pala tayong siling kukunin. Kasi ang dami ng hinog bago masira. Harvest na natin. Ang daming ibon. Look, may sili tayo. Ang dami no. And then ito, i-harvest ko to para lutuin din. Look, cabbage. Ang ating ano to? Hindi to broccoli. Cauliflower. So, kunin lang natin ito at saka kuha tayo ng sili. Ito yung yung kamatis natin na tumubo lang siya basta-basta. Pinabayaan ko lang siya. May bunga na oh. Look. May bunga na siya. Pinabayaan ko lang siya guys na magkumanat, lumaki. And meron tayo ditong ang daming bunga oh. Daming bunga, buti na lang hindi ko pinutol. Pero dito mayroong bunga dito sa ilalim. Look. Kunin natin. Hinog na oh. Tara. Yung sili natin ha. Harvest natin paunti-unti. Ano ba yung ito? Ang ganda ng sili ay. Ilagay ko man ito sa freezer.
Akala ko patay na itong talong pero meron pang talong. I-harvest natin guys. Akala ko patay na pero look oh. Buhay pang mga kigwa. Look, merong talong dito oh. Kunin natin. Tsaka ito pa. Ang dami pang bunga pala. Buhay pa sila. Hindi ko na nga ito tinubigan. Look at this ah. Ay, talong pa more. For how many months, nagagamit na rin namin finally itong fire pit namin kasi po gustong gusto ko ito pero iwan ko kasi nga yung summer ngayon is sobrang init so imposible naman mag fire pit tayo no, sobrang init. So kaya yun maginaw-ginaw na. Nakita nyo naman si Tami, nakarobe pa guys nasa labas kasi guys maginaw-ginaw. So ngayon nainitan ako, tinanggal ko yung sweater ko nga. So yun. I'm happy guys na, you know, alam nyo na, nagamit na finally. Kasi nga, nakapag-start na ako. Natakot din ako guys kasi nga dito bawal magsunog-sunog. May months na bawal. Kapag malakas yung hangin, bawal kasi illegal. So yun siya. And then itong semester, napag-away pa kami dyan kasi nga magdagdag daw siya ng gas. Mahilig talaga ito si Tami sa gas at apoy. No? Gusto niya yung apoy na apoy talaga. Mag-enjoy lang kami ni Tami. Smoky man ito ay wala mang ano, walang kalayo. Tingnan nyo itong asawa ko. Naalala ko lang yun sa Pilipinas guys. Every afternoon kasi sa Pilipinas, sa probinsya, nakasanayan namin maglinis sa bakuran and then magpaapoy ng ganito para mawala yung lamok. Naisip ko, sabi ko kay Tami, hindi na natin kailangan ng bug spray kasi nga yung lamok at saka bugs, yung mga kumakagat-kagat sa kanya kasi ang dami talagang kumakagat kay Tami every time na pagpadilim na iwan ko sa kanya. So sabi ko, hindi na pwedeng mag-spray kasi nga itong ano niya, smoke, pangpawala yan ng mga ano, mga dilingon nato. Ang sarap din tingnan nitong ano, ang sarap, hindi man masarap. Magandang tingnan kapag yung mga apoy-apoy at saka yung mga smoke, yung mga ano, usok-usok na yan. Maganda siyang tignan at saka, you know, kung gusto mo yung amoy ng kahoy, you know, kung kapag talagang naamoy niyo yung mga ano ng kahoy, sunog, ang sarap. Hindi man ang amoy niya ba is parang addictive yung ganon. Kahit si Tami gustong-gusto niyang ganon. Finally, nagdilim na guys. Oh, wala na tayong ano. And also, umapoy din finally. Kaluka. Buti na lang kasi gumiginaw na talaga siya hapon. So kaya yun, buti na lang umapoy na siya. And salamat guys sa inyong time. Nagpaano lang ako guys, ipakita ko lang sa inyo guys na finally nagamit na namin itong fire pit namin with my baby. So yun, ang saya lang. And then next time talaga kapag wala ng ulan. Kasi ngayon umulan kasi so hindi namin magamit ulit. Pero next time, yun, masarap dyan mag-s'mores. Yun, s'mores. Ito na, gabi na. It's really, at least there is a fire, right love? Yeah. It kick in. And tignan nyo yung asawa ko. Busy sa phone. Okay guys. Ayun na. Inano na namin, pinatay. Hindi namin pinatay totally, pero close ko lang itong window. Kasi delikado guys kapag hindi natin i-close. Kasi ang daming hindi natin alam baka may papasok. Ang dami kasing mga ganun na klase yung parang sobrang mong feel na safe ka pero daming na disgrasya dyan kasi akala safe na pero hindi pala. Bye!